May hindi na naman po nakaakyat ng stairway to heaven. Fail. Oh. Nandito na yung katawan. Ikaw, nakaupo pa rin. Stop! Yung tao magtutulak dyan, nakapulsos. Bakit? Kahit yung ano. Gilid? Oo. Kaya? Tulap. Saka yung mga brief mo nandito, inaanod. Takay naman eh. Ano nga eh? What? Bakla ka yata eh! Oh! Hindi! Ito! Oh! Ang lalim nga oh. Nakadaanan ko na yan eh. May bulkan no?